mga kapatid, nagbabalik na naman si Boss Lucio at nakita nyo naman sa ating intro. Napakalupit nung ginawa nating unboxing and installation para sa bagong gaming chair mula dito kay Galax. At ito nga siya ngayon, no? Sandal na sandal natin siya dito at grabe, sobrang wala akong masabi. Actually, speechless talaga ako dito nung ito'y nasubukan kong upuan at nung ito'y hinawakan ko. Grabe, hindi ko ine-expect na ganito katindi yung level up na ginawa dito ng Galax. Siyempre, gusto ko munang pasalamatan ang Galax sa patuloy na pagsuporta at pagpapadala ng mga magagandang product, especially itong gaming chair, the GC03. So like what I said, napakita ko na sa inyo yung unboxing and installation. So ngayon, puntahan na natin kaagad yung mga benefits o yung specs netong gaming chair na to. Ano nga ba yung mga meron dito at worth it nga bang bilhin itong isang Galax gaming chair GC03? So puntahan muna natin dito yung kanyang itsura o yung kanyang appearance. Kapansin-pansin agad dito, it's yung kanyang sophisticated ergonomic design, yung durable lit air seat, breathable and non-wicking easy to clean fabric seat. Kaya talaga mga kap, like what I said kanina, talagang napansin kong kakaiba ang meron dito sa Galax GC03. Ang tindi ng ginawa nilang step up dito para sa mga budget gaming chair. So bakit ko nasabing budget? Mamaya ipapakita at explain ko sa inyo kung bakit siya naging isang budget gaming chair. Isa pa sa napansin ko dito, it's yung kanyang seat rest. Bagay na bagay ito sa mga malalaking tao. Kahit sa maliit na tao guys, bagay na bagay itong GC03. Dahil meron siyang enlarged seat surface na merong 56 by 56 cm and capable ito mag-hold ng maximum load hanggang 170 kg. And pagdating naman sa kanyang metal base, ito'y merong reinforcement iron frame. Kaya talaga sobrang tibay at premium look netong Galax gaming chair GC03. And pagdating naman sa kanyang piston, meron itong SGS certificated 100mm class 4 gas lift. Kaya talagang solid at premium itong Galax GC03. Isa pa sa napansin ko sa gaming chair na to, normally nakikita ko lang to sa mga high-end product. Pero ngayon, nandito na sa Galax GC03. Ito'y merong high density foam seat and back cushion for extra comfort. Meron din itong built-in adjustable lumbar support na merong dedicated knob para sa kanyang tension adjustment. Para syempre magkaroon ka ng mas depth or depende guys sa support na gusto mo pagdating sa iyong lumbar. Yung mga ganyang features like what I said sa mga high-end gaming chair ko yan nakikita at hindi ko na sasabihin dito yung name ng competitors niya pagdating sa ganyang usapan. At hindi lang yun, meron din itong apat na resistant. Meron itong spill resistant para kung ito'y mabasa mo, hindi ka mag-worry. Meron din siyang stain resistant kung sakaling mahulugan mo siya ng mga bagay na nakakamansya, hindi ka rin mag-worry. Kung ikaw ay meron namang alagang hayop like aso, pusa, ahas, kung ano man ang alaga mo sa iyong gaming room or sa iyong kwarto, meron siya nung dalawang features na hinahanap ko pagdating sa isang gaming chair. Paborito ng mga alaga nating hayop, itong mga ganito kalalambot na upuan. Meron siyang peel resistant para sa tuklap at meron din siyang scratch resistant para sa gasgas. So mga patid natin, di ba? Worth it na worth it itong Galax GC03. And usapang comfort, like what I said mga patid, balikan lang natin dito yung kanyang lumbar support. Meron nga siyang dedicated knob para dito sa ating lumbar. Bukod pa doon, kaya din netong Galax GC03 na mag fully reclined seat back ng 90 degree up to 180 degree. Kaya kung pagod ka na, di ba, mga patid natin, pwede ka ring mahiga dito sa Galax GC03. At syempre, hindi rin nawala yung tilt mechanism for the best support to your back and spine, guys. Yan yung mga magaganda pagdating sa gaming chair ngayon na nilalagyan na nila ng tilt mechanism kasi guys, napakasarap sa pakiramdam yung tilt mechanism mga patid para ka nasa rocking chair. Once na ikaw ipagod, may ginagawa ka, ang napakadali lang mag-rocking baby rock. Okay, di ba guys? Ganun lang kasimple o pag naguunat ka. So hindi siya ganun ka-hassle, okay, and then back to work again. Napakalaking bagay nung tilt mechanism. And pagdating sa kanyang tilt mechanism, meron din itong dedicated knob para sa adjustment ng tension. Yan ay makikita natin sa ilalim. Kung medyo natitigasan ka sa tension pagdating dun sa iyong tilt mechanism guys or sa pag-recline, pwede mo i-adjust, di ba? Isa rin sa maganda dito sa Galax GC03 is yung kanyang 4D armrest features. Meron itong fully customizable and easily adjust the elbow
or sa mga different na position na gusto natin. Meron itong height adjustment, meron itong angle adjustment, at meron din itong range adjustment para sa kanyang forward or backward. At syempre, nandito rin yung kanyang left and right adjustment. So kung gusto mo na medyo masikip guys, po pwede rin kung maluwag and then sakang ka, 'di ba? Or ano ba yung tawag doon? Pabuka yung kamay mo. Lahat po pwede dito sa Galax GC03 dahil nga meron siyang 4D armrest features. So sa mga nasabi kong features sa inyo at sa quality na nakita ninyo doon sa ating cinematic na ginawa at sa ating mga b-roll na nakita nyo, anong masasabi mo? Tingin mo magkano tong Galax GC03? Kung pupuntahan natin dito yung Galaxy Store dito sa kanilang Lazada or mapa-Shopee man yan, same lang yan. And kung titignan natin dito yung kanilang gaming chair, meron sila ditong nilabas the GC01 or yung RGB gaming chair ng Galax. So kung titignan natin yung presyo nito, nasa 7,599 pesos lang. And kung mapapansin nyo rin, wala pa dito yung Galax GC03. Kasi in short, hindi pa siya nare-release dito sa Pilipinas at isa ako sa naunang nagkaroon dito sa ating bansa. So again Galax, maraming salamat. Sobrang ganda at worth it netong gaming chair na to. So kung ako'y titingin, kung ako yung magsasabi at ako'y nanguhula din guys kung magkano ang magiging presyo nito once na ito i-release dito sa ating bansa, ang tingin ko magiging presyo netong gaming chair na to is 10,000 to 12,000 pesos. Yun ay guys ay aking sariling insight lang. Even mga kapatid natin, ako na pinadala netong product na to ay hindi ko alam kung magkano ang magiging product price point neto dito sa ating bansa. Pero like what I said mga kapatid natin, kilala si Galax sa mga budget peripherals, sa mga premium quality GPU, premium quality monitors and everything pagdating sa ating mga PC and gaming room. Pero hindi sila ganon kamahal magpresyo pagdating sa kanilang mga product. Kaya tingin ko talaga kung babase tayo dun sa unang gaming chair na kanilang nilabas na nagre-range ng 7,000 to 500 pesos, tingin ko, etong bagong gaming chair nila is magre-range lang guys ng 10,000 or 11,000 or 12,000 pesos o baka nga mas mura pa. Baka nga 8,000, 9,000 pesos lang. Yan mga kapatid natin ang sarili kong insight. That's why nasabi ko pa rin, nag-budget gaming chair ito kahit hindi ko pa alam yung kanyang price point dito sa ating bansa once na siya ay na-release. Pero naniniwala ako guys, mura lang talaga to. Promise, mura lang to. Kaya abangan ninyo. Kaya guys, pwede nyo nang i-follow ang Galax sa kanilang last mall or sa Shopee Mall. Guys, you can check the description box. Makita nyo dyan yung link para updated kayo sa mga Galax product. So pagdating sa verdict, final thought dito sa gaming chair na to, the gaming chair GC03 ng Galax. Like what I said mga kapatid natin, zero feedback ako pagdating sa kanyang negativity. Guys, okay? Puro positive yung aking napansin agad dito, guys, pagdating sa gaming chair. Sa topic na gaming chair, guys, wala akong masabi. The premium, yung sarap ng pagkakaupo ko. Ako, guys, medyo malaki akong tao. Yung luwag ng spacing dito sa nararamdaman ng aking likod. At especially, the lumbar support dito, guys, na merong adjustment tension. Na sobrang feel ko talaga yung relaxation once na ito'y gumagalaw or inaangat ko guys at talagang ang sarap. And then guys, yung kanyang mga resistant features, especially the peel and scratch resistant, sobrang malaking bagay sa akin kasi minsan mga kapatid natin, yung alaga nga nating hayop nasisira yung ating mga premium gaming chair. Kung tingin mo ay hindi ka satisfied sa aking mga sinabi or tingin mo may nagkulang or hindi ko nasabi dito sa video na to, pwede kang mag-comment dyan sa baba. Lubos na matutuwa si Boss Lucio doon at syempre, babasahin ko yun. So again, maraming salamat kay Galax sa patuloy na pagsuporta sa mga pinapadala ninyong product dito sa ating channel para ma-review at magkaroon ng experience si Boss Lucio magamit ang mga product ng Galax. Kaya kung gusto niyo pa makita ng mga ganitong content, especially the streaming tips or tech tips, don't forget to like, share, and comment, subscribe at yung malita bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. Again, I'm Luis D. Orteves aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!